Welcome AGB Backyard Green Farm. Please subscribe, like and share. Paki-press sa notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload natin. Disclaimer: no animals were harmed in the making of this video. The purpose of this video is only to share the ideals or knowledge about para game pole sports industry. Hello guys, good morning guys. Welcome to my YouTube channel, AGB Backyard Game Farm. So guys, ngayon guys, mag-reaction video lang ta guys sa kang Boss Ray, mapagmahal channel. So ang kanyang kwan guys, tamang pagpili ng inahin bago mag-breed. So guys, ito guys, makakuha sa tayo ng mga iba-ibang mga kaparaanan or mga ideas o makadugang sa atong mga kwan guys, kung bago pa ka sa narangan ng ito ng pagbuhi ng mga manok or game fowls o mga kabakyard. So dito guys, makakuha tayo ng dugang kaalaman para tayo maka dugang sa ating mga kaalaman guys, kung paano mag pili ng inahin. So guys, wala naman tayong hintayin guys. So panoorin natin ang kanyang vlog guys. Huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe kang Boss Ray, mga mapagmahal channel. So guys, tayo na guys, panoorin na natin. Welcome back again sa Sabong Marino TV. So for today's vlog, i-discuss natin yung characteristic ng mga inahin. Kasi marami na kung paano daw kami bumili ng materyales. So magsimula po tayo sa inahin, then sunod na yung bulta. Okay, andito ulit. Kasama ulit natin si partner Robert. Partner, may nagtatanong kasi sa vlog natin. Paano daw pumili ng materyales? Siguro magsimula tayo sa bruteno, sa inahin natin. Okay. Kailangan, di ba may isig naman tayo sa mga gagdaw manok? Possum sweater ko eh. Possum sweater. Alisin muna natin yung pangalan. Kailangan yung physical karakteristik nila. Kailangan malaki ang balikat. Malaki ang balikat. Makabalang buto. Tapos titingnan mo ito. Kailangan pagkaginan nyo mo, mga naka-align. Mga naka-align. Kasi mamanahin ito ng ano eh. Mamanahin ito ng mga magiging ano niya. Kailangan yung ano, naka-align. Hindi ano, align. Naka-align. Tapos pencil pit. Pencil pit. Yung pagdating naman sa ulo, kailangan siyempre maliit. Meron kasing inahin na maliit ang ulo, maliit na inahin talaga. Kailangan medyo malaking inahin, tapos maliit ang ulo nila, maiksi ang mukha, mapula, ori sa mata o mapula. Tapos yung pinaka-eyeball nila, importante, blue, asul. Oo, oh, asul. Okay. So tayo sa akin, di ba sabi muna malapad sa balikat? Kailangan malaki balikat. Prefer mo malaki balikat. Malaki buto. So, paano yung buto? Yung sa hip mo lang? Sa kapango lang? Oo, kasi mapapansin mo naman eh. Mga inahin na maninipis lang ang buto. Kailangan makapal. Kasi mamanahin yan. Siyempre, makapal ang buto. Mas mataas ang porsyento na malakas yung mamalo. So, pag ano to, kasi... So, guys, nakita nyo guys, kung kailangan ay magpili sa ating gusto nating gawing inahin, yung kanyang balikat kailangan kwan guys kad o sa Bisaya pa sa pencil pit ang tiil. So ang tama lang, malaki ang kanyang malaki ang kwan, ang sample niya guys, Possum sweater, tapos 6, maliit ang ulo at saka ang kanyang buntot hindi masyadong bumaba, kailangan mga 45 guys. Saka yung kwan niya guys, kining gitawag niya nga katawan, laking maliit na ulo, laki ng katawan. So panoorin natin guys, tuloy natin. Matagal na ako nagmamanok, namanok ko sa father ko kasi pag siya pumipili ng kwan, mga sinahaw na ba pati yung sipit-sipit na lang inahin, importante. Oo, importante, kailangan dikit
din. Tapos pag kaya maglilay ng egg, ayan, katulad nito, naglilay ng kumuha. Pero nung dumalaga sila, na-select mo, talagang sinisipitan nila, walang singaw. Okay. Walang singaw talagang dikit na dikit. How about naman yung buntot? Yung buntot, kailangan po, diba, hindi nangalain talaga yan. Kasi mamanahin pa rin ko. Ano, meron dito, mas mataas ang porsyento na mamanahin o magiging sa kanila. Katulad ito, anong brand nga nitong kadang? Posum to, Posum set. 226, ito yung mga sinasabi nila, 9 ng 226. Okay. Hindi ito 226, 9 lang. Pero yung age naman niya, is, first time ba niya gagamit sa breeding or hen na to? Ano lang to, bull hen. Pag pinabing bull hen, ilang mga... One sa mga may kitchen man. Kitchen man? May kitchen to, 14. 14 man sa ako. So first time sa gagamitin? Oh, first time. Talagang ginawa ko na mag-mature siya ng makaedad siya na maganda na magamit ko bago kong gamitin. Hindi ako gumagamit niya kung masyadong bata. Sobrang makidad, hindi naman gano'n. So anong ko ito? Possum? Possum sweater. Possum sweater. Anong karakteristik ng possum sweater? Bakit ito mo ba? Magandang branding style. Marami siyang humalo. Maganda. Pero kung ito kasi... So yung ipakita guys, example niya, ang pusong line blood lang sir niya. Dili is good ni siya yung puson nga kwan, pure. So naka line blood lang siya nga puson. So okay guys, kita ni mo. Ang kwan niya, maliit ang paa, pinsilpit. Pinsilpit kayo yung paa guys, yung mata guys, medyo one year, medyo pulang pula at saka yung kanya guys tapro mag nakalabas ang kalabas gamay ang mata lili nakalubog. So guys panoorin natin ato ating kanya tuloy. Anong kanya, anong laki niya, ano ba yan? Medium lang. So saan may papalis niya? Nakapalis ko sa ano eh, sa Oregon Gray. Mawapas yun, ayun o, gusto ko kasi sweater gray. Ayun yung black niya, Oregon Gray. Yan siya ngayon, binigyan ko. Magandang kumat yun eh. Magalingan tumayin yung mga gray na yan eh. Okay. So, pero no, okay. Pero normally, okay na, no? Ilan ang kaya niyang ilay na eh? Ito, pagka talaga ito, tinutuko mo ng susunitin mo sa isang season niya, kaya niya maglay ng mga 40 to 50 eggs. Sa isang kwan? Sa isang season. In the year, pala. Actually, off-season ngayon eh. Papasok na tayo ng off-season. Pero mapuproduce yan, battle process. Battle process. Mapuproduce, guys. Pagka gusto, next, pagka gusto ko na mag-straight sweater, sa 5K, pinangalan lang nila sweater. Originally, Carol. Carol Smith. Oh, Carol. Sila naman nila Bruce. Pare-pares yan. Ano yan? Lupe's Hatch. Okay. Ito na gustuhan ko to. Malakas. Ang ganda guys. Blue piece ahats. Sus ang mata guys. Ganda. Gandang manok to. Saka may dugong hats. So, panoorin natin guys. Huwag nyo kalimutan guys. Mag-subscribe kang Boss Ray. Mapagmahal channel. So guys, patuloy natin panoorin guys. Matayin ito mapipitin kumali. Ikating din naman. So ngayon, ini-breed natin ito, straight sa hatch din. So, anong karakteristik ng ina ito? Bakit kung materialis, pwedeng pag-breed? Ang sino? Yung mga hen na yung malaking panga. Ito. Ayan, maganda ang mata. Asul. Blueish yung mata niya, yung eye, pinaka-eyeball. Maganda ang balikat nito. Maganda po ito. Ayan, naka-align. Hindi yung piki. Gaginan yan mo, align yan, maka-align. Ilang pala pa, ilang bullhen? Bullhen. Bullhen to, bullhen. Actually, nag-lay siya na eh. Ang ganda, na-straight form, no? Straight form, no? So, pag sila ng mga blue rays, medyo maganda yung station mo, hen. Para yung station din, ano, maganda. So, sinabi yung magandang station na, ano yung size niya, yung tanga, yung angat, yung taas. Yung binti niya, ito. Maganda na to. Ayaw naman natin sobrang
sobrang habang haba. Ano ba yun? Di ba mahaba? Ayaw namin tangkaro. Tsaka maganda yung, eto, balansi ko dito sa haba ng hita niyo. Kailangan ganun, para hindi tangkaro yung manok na pagtumayo. Hindi pa tangkaro, nakatuwad. So, mga pambakuputus niyan, pag pinaris mo dun sa Gilmore din na pure ay, normally, anong mga weight naman ng mga battles na? Mga pinakamalaki na yung 2050. Okay. Yun ang preferred natin eh. Kasi pagka naman malalaki ang stab, hindi naman ganun gamitin eh. Kailangan ang gamitin sa stab. 1850, 1-9, ganyan. 1850, 1-8, ganyan. Ito, ano, buhay ko, no? Kaya ganyan lang ito, hindi sila nakakaan sa battery type lang sila eh. Ayan, ano yan? Roll. Okay. Ayan, napapansin mo yan. Nakatambalang ibo, malaki sa balikat, maliit lang din ang ulo, ang mata, ang ganda ang mata, ganda ang panga, pencil pit, balanse ang haba nito. Yan ang binitrain natin ngayon. Nag-trade tayo sa golden. Alright, so yun po mga ano magandang physical characteristic nila. Kasi, siyempre. So, saan tama guys, kailangan yung magpili ito guys ng winning line. So, nanay dugo nga nanalo ah. So, kailangan yung ipakita niya gold, ang gold naman, wala namang gold na bloodline. Siguro ni guys, anong klaseng bloodline, gold lang ang kanyang balaibo. So, sa akin lang guys, kung nagustuhan yung mga video na ito, tama, iaya naman tayo ng kwan, iba-iba naman tayo ng mga gusto, pero sa akin, okay naman, kita. Pero kung bago ka lang sa kwan guys, nagustuhan mo, pagkipasubscribe ang kanyang channel, Boss Ri, mapagmahal channel. So, sa akin po guys, kung nakalakuan ka guys, huwag niyong kalimutan, mag-subscribe sa IGB Backyard Gin Farm. So, nag-reaction video lang tayo ani guys. Karoon makadugang sa ating mga manonood na bagong kalaman sa tamang pagpili ng mga gusto nating gawing inahin or mga pullets ba. Gusto nating magiging gawing inahin sa ating mga alagang mga manok. So, guys. So, kung meron kayong comment, paki-comment lang sa baba guys sa ating kwan video. So, I hope na mayroon kayong nakuha na mga ideas o idea o mga ubang pang mga bagong kaalaman guys dito sa ating reaction video. So, God bless to you guys and God bless to your family. God bless all Lord and see you for the next video.